Alright, what's up mga lods at magandang araw po sa inyong lahat. At ang gagawin ko ngayon mga lods ay magpapalit ng gear oil nitong Honda Click 150 iFi. So ito yung gamit natin mga lods, 12. Tapos ito yung gear oil natin mga lods, 120 ml. At kahit anong brand na gear oil lang gamit nyo mga lods, basta maganda. So tara, palit na tayo ng gear oil mga lods. Mapapansin nyo mga lods, tatlo yung tunolyo dito, isa, dalawa, tatlo. At ito yung lalagyan ng gear oil. Ito naman po yung labasan ng gear oil mga lods na tatanggalin natin. So tara, buksan na natin. So ayun nga mga lods, tumutulo na yung langis niya. Antayin lang po natin ng mga 15 minutes para matrin siya ng maigi mga lods. Susubukan natin siyang itagilid mga lods para mas mabas yung mga naiwan na mga gear oil niya mga lods. Alright mga lods, sara pupunasan natin itong ano niya mga lods. Ito ding tornilyo natin mga lods, linisan natin. Siguruhin natin na walang mga buhangin o kaya bato-bato na sumingit mga lods, para pag pinasok natin dun sa lods, para swabe. Antayin lang po natin yung pag-pigpit natin mga lods, para yung tamang ano lang, na hindi siya matatanggal mga lods. Pagkatapos natin higpitan itong ilagay na natin itong
gear oil natin mga lods. Tatagilid natin itong motor mga lods para swabe natin ilagay itong gear oil dito lods sa ano, para hindi na tayo gumamit ng kung ano. Alright mga lods, at naitagilid natin itong motor. Ilalagay na natin itong gear oil mga lods. Ayun na mga lods, nasan lang natin itong para malinis mga lods. Napunasan din natin itong tingin mga lods para swabe, kung swabe na papasok kung ano natin mga lods. So ayun lang mga lods, basic, kaya nating palitan yung gear oil ng ating motor mga lods. So susubukan nating switch yung motor mga lods. Kita lang natin ito. Gaya rin nito mga lods, pipitan lang natin nung sakto mga lods na hindi siya okay na mga lods, okay na. So switch natin mga lods, papaandar natin tong motor. Alright, okay na siya mga lods. So hanggang na lang itong vlog nito mga lods. Salamat.